Ginang na tumalon mula sa jeep nasawi matapos matrasan ng sasakyan sa Isabela. Narito ang report. Nasawi ang isang ginang matapos magulungan ng umaatras na jeep sa San Guillermo, Isabela. Nag-top load o sumakay raw sa itaas ng jeep ang biktima dahil puno na ng sako-sakong mais ang sasakyan. Nang bigla raw huminto ang jeep sa paakyat na bahagi ng kalsada at biglang umatras. Immediately yung response ng tita, yung namatay, tumalon siya. So, naatrasan pala siya. Hindi naman po niya alam na tatalon pala yung tita niya. Nasawi ang construction worker na si Fernando Mananzala III matapos maaksidente sa barangay Gimod, Bantay, Ilocos Sur. Sakay ng kanyang motorsiklo ang biktima nang mawalan siya ng kontrol sa manibela at unang sumalpok sa sementadong poste saka dumiretso sa concrete fence. Nagtamo na matinding sugat sa ulo ang biktima na naging dahilan ng kanyang pagkasawi. Sinabi na namin, Nene, huwag kang mabibigla, sabi ko. Si Pay na disgrasya, patay, sabi ko. Ayun, umiyak na umiyak yung anak ko. Naulila ni Mananzala ang kanyang live-in partner na 1 buwan pa lang sa ibang bansa at 3 taong gulang na anak nito. Ayon sa PNP, may suot na helmet ang biktima pero hindi naman ito nakalak. Paalala lang po sa mga lahat ng motorista kagaya ko rin na nagmumotor, sir ma'am, always yung ride safe, helmet lang po tayo. Tapos pakilak lang po yung helmet, wag natin i-helmet lang na compliance at hindi natin i-kuan yung safety lock. Joan Punsoy, Balitang Umyanan.